Reactive ka di ba? Pagka may sinabi sa'yo, nasasaktan ka, gano'n. Pag sinabing responsible ka, response is different from reaction. Sabi niya, meron siyang 90-10 principle. Ano yun? The 10, you cannot control the 10. Yung attitude ng ibang tao o nangyari sa outside sa iyo. Ang kontrolado mo yung 90. Paano yun? The way you react, the way you respond to that situation, to that person. Kontrolado mo. Hindi yung pamimiki, kundi pamimili. You must learn how to choose, how to respond. O, halimbawa, sinabi ang pangit. Sabihin mo, una, sino ba nagsabi? Yung paro. Paro ka nagsabi, ano ba? May utak ba? Wala. Ba't apektado ka? Ayoko marinig yung pangit eh. Okay, mga ganon. Dapat marunong ka process. Be proactive. Be positive. Hindi ito panguto, para hindi panguto Hindi ito panguto, hindi ito conditioning, hindi ito psychology na hindi ako pangit, hindi ako pangit. Kung pangit ka talaga, tanggapin mo. Sabihin mo sa kanya, salamat Ngayon ko lang nalaman na pangit ako. Ikaw lang ang nagsabi. O, you appreciate the person, di ba? Bakit? Totoo siya sa'yo. Alam mo sabihin nilang gwapo ka, pero pangit mo naman. Pero ang napakalaga doon, hindi yung panlabas, kundi yung sabihin mo sa kanya, wala wala akong magawa dyan, pero dito may nagagawa. Ano sabi ni Tom Cruise? If this is empty, this and even this doesn't matter. Amen? Gwapo ko? Okay lang. Okay, next.